Buksan po natin ang ating Biblia once again sa Galatians chapter 3 verses 1 hanggang sa 5. Galatians chapter 3 verse 1 hanggang sa 5. O hangal na mga taga-Galasya, sino ang gumayuma sa inyo sa harapan ng inyong mga mata ay hayagang ipinakita si hesu Kristo na ipinako sa krus. Ang tanging bagay na nais kong matutuhan mula sa inyo ay ito. Tinanggap ba ninyo ang Espiritu sa pamamagitan ng mga gawa ng kautosan o sa pamamagitan ng pakikinig sa pananampalataya? Napaka napakahangal ba ninyo? Nagpasimula kayo sa Espiritu ngayon bay nagtatapos kayo sa laman? Inyo bang naranasan ang maraming bagay ng walang kabuluhan? Kung tunay nga na ito ay walang kabuluhan? ang Diyos ba ay nagbigay sa inyo ng espiritu at gumagawa ng mga himala sa gitna ninyo sa pamamagitan ng inyong pagtupad sa mga gawa ng kautusan o sa pakikinig sa pananampalataya? May the Lord bless the reading and hearing of His Word. At katulad ng pinag-aralan natin last time, ang Book of Galatians is really a defense of the doctrine of justification by faith. At ang practical na implication ng doktrinang ito. Ang chapter 2 ay nagbigay sa atin ng precise summary of the doctrine. Galatians chapter 2 verse 16 by the deeds of the law walang taong aariing ganap sa harapan ng Diyos. At the end of chapter 2 ay in-address ni Pablo si Pedro patungkol sa kasapatan ng ating Panginoong Hesukristo. Hiwalay po sa ating mga gawa at pagsunod sa batas. Ngayon sa pagpasok po natin sa chapter 3, uh ni Apostle Paul ang depensa niya sa doctrine of justification by faith alone sa buong iglesia doon sa Galacia. At merong tatlong argumento or apat na argumento na present si Apostle Paul upang suportahan ang kaniyang pagtatanggol sa doctrine of justification by faith alone. At ang Pinakaunang argumento ni Pablo ay tinawag ni ang mga tagagalasya patungkol sa kanilang personal experience. Una, ni-remind ni Pablo ang mga tagagalasya patungkol sa ibanghelyo na inihatid sa kanila publicly. The Gospel of the Cross of Christ, that's verse 1. And that gives us the snapshot of the ministry of the church na tinalakay natin last Sunday. That the gospel must be preached. The gospel must be proclaimed constantly. And then sa verse 2, pinaalalahanan ni Pablo ang mga taga-Galacia patungkol sa ibanghelyo na kanilang tinanggap sa pamamagitan ng pakikinig sa pananampalataya. So the gospel must be heard. And then ni-remind ni Pablo ang mga taga-Galasya patungkol sa pagkilos ng banal na espiritu, sa banal na espiritu na kanilang tinanggap sa pamamagitan ng pananampalataya. At ang ating pagbubulay-bulay sa hapong ito, pinalalahanan ni Pablo ang mga taga-Galasya patungkol sa mga affliction, mga sufferings na kanilang nararanasan. Wala bang kabuluhan ang kanilang suffering? Although ang suffering sa verse 4. In fact, ang translation ng ating Tagalog ay sinasabing mga bagay na kanilang nararanasan kasi ang Greek language could be translated as experiences or it could it could be translated as suffering. But based on the overall context of our passage, malinaw and I am convinced na ito ay tumutukoy po sa kapighatian, sa trials, sa tribulation, sa suffering, na naranasan ng mga taga Galacia alang-alang kay Kristo at alang-alang sa Ebanghelyo. Pinaalalahanan ni Pablo ang mga ang mga Galatian believers patungkol sa suffering na kanilang naranasan for the sake of the gospel. So meron pong tatlong bahagi ang ating pagbubulay-bulay sa gabing ito. Una, suffering as a common testimony of every Christian. Uulitin ko, ang suffering po, common po yan, na or karanasan sa lahat or ng lahat ng mga mananampalataya. Pangalawa, the mystery and ministry of suffering. Ang misteryoso na ministeryo ng suffering. And then pangatlo, the ongoing ministry of suffering. Suffering is a ministry. Dapat po nating alalahanin yan. Gift yan ng Panginoon sa atin. At Malalaman natin yan mamaya as so we open several passages of the scriptures. Tayo po muna ay manalangin. Salamat po o Diyos sa gabing ito once again. Tulungan ninyo kami na maunawaan namin ang kaloob ninyo ng suffering or kapighatian. It is really a necessary experience. Necessary na maranasan ng inyong iglesia ang iba't ibang uri ng kapighatian in order to prepare us for glory and greater fruitfulness ahead. Tulungan ninyo kami, O Diyos. In Jesus' name we pray. Amen. Ang suffering po, mga kapatid, mga kaibigan, komo na yan na patutuo ng lahat ng mga Kristiyano. Ibig sabihin, wala pong Kristiyan na exempted sa suffering. Kaya pinalalahanan ni Pablo ang mga Mananampalataya doon sa galasya patungkol sa kanilang karanasan sa pagpuporsige or perseverance sa pamamagitan ng suffering, sa pamamagitan ng affliction. Ang sinabi po sa verse 4, uh, ang inyubang kapighatian na nararanasan ay sayang lang, walang kabuluhan. So Paul's point in verse 4 is that suffering is also the common testimony of every Christian. Gaya ng sinabi ko kanina, ang salitang suffer po, mga kapatid, mga kaibigan, it could refer to any experience na ating nararanasan alang-alang sa ibanghelyo. But I believe that Paul is most likely using the word in a negative sense. Sapagkat ang tunay na ibanghelyo ay hinahamak talaga ito ng mga tao dito sa mundo. Ang mga Judaizers, Dinilute nila ang gospel, we watered down nila, watered down ang gospel upang maging appealing ito sa mga Hudyo. At 'yon ang sinabi ni Pablo sa Galatians chapter 5 verse 11. The gospel is never appealing. It always courts persecution. Galatians chapter 5 verse 11. Ang sabi po dito, mga kapatid, Ngunit ako, mga kapatid, kung ipinangaral ko pa ang pagtutuli, bakit pa ako inuusig? Kung gayon, ang katitusura ng cross ay inalis na. In other words, ang gospel, mga kapatid, mga kaibigan, ay palaging despised yan. At kung si Pablo ay mag-compromise sa kanyang gospel, bakit pa siya inuusig? In other words, the true gospel message ay uusigin talaga. Ang watered-down gospel ay hindi po uusigin. Ang Christian, mga kapatid, mga kaibigan, tandaan po natin, tayo ba ay majority? Makakaasa ba tayo na ang Christian ay majority? Of course not. Si Jesus na mismo ang nagsasabi na ang Christian ay palaging minority. Wide is the road that leads to destruction. At marami ang sumusunod nito, makipot ang daan patungong kaluwalhatian at kakaunti lamang ang nakasumpong nito. The Church of Christ is composed of a peculiar people, distinctly different from all other people of the world. Ang ibanghelyo po, mga kapatid, mga kaibigan, hindi po desirability, that is the word, hindi po desirability ang dulot nito sa lahat ng tunay na mananampalataya. Instead, we will be despised. Matthew chapter 10, verse 34 to 37. This is the true gospel na kung ating yayakapin, this will really be despised and people who uphold the true gospel will be despised by the people of the world. Matthew Matthew chapter 10 verse 34 hanggang sa 37. At ang sabi po dito mga kapatid, mga kaibigan, huwag ninyong isiping pumarito ako Upang magdala ng kapayapaan sa lupa, hindi ako pumarito upang magdala ng kapayapaan kundi ng tabak. Sapagkat pumarito ako upang paglabanin ang lalaki at ang kaniyang ama, ang anak na babae at ang kaniyang ina, at ang manugang na babae at ang kaniyang biyenang babae. At ang mag magiging kaaway ng tao ay ang sarili niyang mga kasambahay. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin at ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae nang higit kay sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. So you see, our aim is not desirability because we are never desirable for the people of the world. The gospel is always despised. And this is the common experience of Christians. Ang mga mananampalataya doon sa Galacia ay nakakaranas ng realidad na ito. Sila ay nagdusa bilang mga kristyano alang-alang sa kanilang pananampalataya or dahil sa kanilang man pananampalataya, especially mula sa kamay ng mga hudiyo. Ang mga unbelieving Jews ay namumuhi talaga sa Christianity at ang mga Judaizers na nagsasabi sa mga Gentile Christian na kinakailangang magiging hudiyo sila upang sila ay katanggap-tanggap sa harapan ng Panginoon. Now, oh, tinatanong ni Pablo ang mga taga galacia If you are now compromising the gospel, nag-compromise na kayo at nireject ninyo ang sufficiency, ang kasapatan ng ating Panginoong Heso Kristo, ano pala yung pagdurusan ninyo? Yung sufferings na naranasan ninyo, ano yon? Walang kabuluhan lang? May mga Christians na napapagod na sa conflict because there is really conflict if you hold to the right gospel. Meron talagang conflict. Napapagod sila sa conflict kaya mag-compromise sila sa ebanghelyo in order to avoid conflict. Ano, kumusta na yung karanasan nila sa suffering in the past? Sayang lang ba yun? Yun ang argumento ni Pablo sa kanyang liham in defense of the doctrine of justification by faith in Christ alone. Sa totoo lang mga kapatid, mga kaibigan, kung pag-usapan po natin ang suffering, huwag po nating i-entertain ang mga message ng health and wealth gospel na kung ikaw ay magiging Christian ay exempted ka na sa suffering. No. Ang suffering po ay common na testimony yan sa lahat ng mga tao dito sa mundo. Lalong-lalo na sa mga mananampalataya kay Kristo. Kahit saan man tayo pumunta, we are confronted with the mystery of suffering. Misteryoso ang suffering. The human race, lahat ng mga tao dito sa mundo ay meron talagang pagdurusa. Believers or unbelievers alike. Yun ang sinabi ni Paul sa Romans chapter 8 verses 19 to 22. Dahil sa pagkahulog ng tao sa kasalanan, hindi lamang po ang tao ang pinarusahan ng Diyos, kundi ang buong sang nilikha. Romans chapter 8 verse 19 to 22. Ang sabi po dito, sapagkat ang masidhing inaasam ng sang nilikha ay ang inaasahang paghahayag ng mga anak ng Diyos sapagkat ang sang nilika ay nasakop sa walang kabuluhan, hindi sa kanyang kalooban kundi dahil doon sa sumakop sa kanya sa pag-asa na ang sang nilika naman ay mapapalaya mula sa pagkaalipin sa kabulukan tungo sa kalayaan ng kaluwalhatian ng mga anak ng Diyos sapagkat nalalaman natin na ang buong sang nilika ay sama-samang dumaraing at naghihirap sa pagdaramdam hanggang ngayon. Now, bakit mayroong suffering sa mga bagay na nilikha ng Diyos? Di ba ang Diyos ay maawain at mahabagin? Now, perhaps hindi natin ito maunawaan ng lubusan, mga kapatid, mga kaibigan. Pero ang totoo, for as long as we are in this world, we must have a part of suffering. Oh, ang suffering ba ay kalaban po natin hindi po alam nyo ba na ang, ang kapighatian ng suffering po ay regalo ng Panginoon yan sa atin for example kung ikaw ay masugatan maputol yung or mahiwa ang kamay mo ng konsilyo paano na lang no kung wala kang pain na mararamdaman paano na lang kung walang suffering ay nanganganib na maputol talaga yung kamay mo it's the pain that gives you a signal that something must be wrong Paano kung matinika ka ng tamtax or ma matinika ka ng pako at walang pain, walang suffering? Abay, delikado ang kalagayan mo. It's the pain, it's the suffering na kaloob ng Diyos. At ang suffering ang nagsasabi sa atin na merong tinik. At ang suffering ang nagsasas, nagsasabi sa atin na kailangang tanggalin ang tinik. Nakuha natin? Kung ang suffering ay kaloob ng Diyos sa physical na katawan natin, sa physical realm, eh mas lalong-lalo na sa spiritual realm. Ano ngayon? Kung ikaw ay nagkakasala, tapos wala lang, okay lang ang pakiramdam mo, hindi ka nagdurusa. No! Kung ikaw po ay nagkasala sa harapan ng Panginoon, there is really pain. Kung ikaw ay tunay naman na mananampalataya. Uusigin ka ng konsensya mo. Masusugatan ang puso mo, lalong-lalo na kung i-confront ka ng salita ng Panginoon. Kung walang pain kang nararamdaman kung ikaw ay nagkakasala, delikado yan, baka ay hindi ikaw tunay na anak ng Diyos. Sapagkat ang isang palatandaan sa isang tunay na anak ng Diyos ay kung siya ay mahulog sa kasalanan, ay nalulungkot siya ng labis. There is really this feeling of pain and misery every time we fall into sin. So in other words, ang pain pala, ang suffering, ay ng ating Panginoon upang tayo ay lumapit sa kanya upang tayo ay magpakumbaba sa kaniyang harapan. Kaya hindi na tayo nag magtataka mga kapatid ng suffering. Kabilang siya sa gift na binabanggit sa Philippians 1:29. Please turn there. Philippians chapter 1 verse 29. We are now in the second point. We are now in the ministry and mystery of suffering. Philippians chapter 1 verse 29. Ang sabi po dito, binabanggit ni Pablo dito ang kaluob ng ating Panginoon. Sabi dito, sapagkat sa inyo'y ipinagkaloob alang-alang kay Kristo, hindi lamang ang mananampalataya sa Kanya, mananampalataya sa Kanya, kundi ang magtiis din naman alang-alang sa Kanya. Ang ating pananampalataya ay kaloob mula sa Diyos. Pero ang suffering po ay kaluob din pala ito mula sa Diyos. So wag na tayong magtaka na ang suffering ay classified ni Pablo ito bilang kaluob na nanggagaling sa ating Panginoon alang-alang sa atin or alang-alang sa ating Panginoon. And God's gifts are all blessings. And this is a frank statement I hope na radical ang, ang ang pagbabago ng ating puso at isipan. Lahat ng kaloob ng Panginoon ay pagpapala. And so, hindi man natin maunawaan ito or maunawaan man natin, suffering is God's gift to us, period. At ang suffering po ay manifestation ng awa ng Diyos at kagandahang loob ng Diyos sa kanyang mga tao. Now, totoo na maraming pagdurusa dito sa mundo as a result of our sin, as a result na ng paglabag natin sa batas ng Diyos. At gayon pa man, ito po ay kaloob ng Diyos. Sapagkat kung walang suffering, abay, talagang matigas na pala ang ating konsensya. When you suffer for your sin, that is God's gift. And that should lead you to repent at once, to humble yourself, before God. Now, kung ikaw ay magdusa dahil sa paggawa ng kalooban ng Diyos, paggawa mo sa kalooban ng Diyos, that is really a blessing. 1 Peter chapter 4 verse 19. At ang konteksto dito, maraming pagkakataon ng mga mananampalataya ay nakakaranas ng affliction, ng suffering for doing the will of God. 1 Peter chapter 4 verse 19. Kaya't ang mga nagdurusa ayon sa kalooban ng Diyos ay ipinagkatiwala ang kanilang mga kaluluwa sa tapat na lumikha sa paggawa ng mabuti. Pagdurusa ayon sa kalooban ng Diyos. So, ang mga health and wealth gospel na nagsasabing kung ikaw ay tunay na Christian ay hindi ka magdurusa, kung ikaw ay nagdurusa ay mahina ang spiritual life mo. No. Malinaw na ang pagdurusa ay part ng kalooban ng Diyos para sa lahat ng kanyang mga tao. Now, merong pagdurusa na dahil sa ating kasalanan at sana po ay maiwasan natin yan. First Peter chapter 3, verse 17. Anong sinabi dito? Sapagkat mas mabuting magdusa dahil sa paggawa ng mabuti kung iyon ay kalooban ng Diyos kaysa magdusa dahil sa paggawa ng masama. So meron ding pagdurusa dahil sa paggawa ng Masama, but even so, that is still God's mercy. The possibility of pleasure ay meron ding kakambal na possibility of pain dito sa mundo. Even in the midst of pleasure, there is pain, says the book of Proverbs. Paano na lang no, kung walang pangbalanse na pain? Ikaw ay nag enjoy nag enjoy sa party mo, naku, mapariwara ka na. It's the pain that regulates us na hindi tayo mahulog sa kasalanan. So, ang isang mananampalataya, kahit na ginagawa niya ang kalooban ng Diyos, ay makakaranas pa rin ng pagdurusa, makakaranas pa rin ng kapighatian. Makakaranas ang mananampalataya ng spiritual conflicts because Satan is working at ang Christian ay magsasuffer under the power of temptation and sometimes talagang matinding tukso, panunukso ni Satanas. Magkakaroon siya ng mental conflicts na may pagdududa. Magkakaroon siya ng takot sa kanyang puso. Magkakaroon siya ng kabalisahan. And magkakaroon siya ng mga physical temptations. And then sa konteksto ng Book of Galatians, ay ang mga Christian ay maaaring magdurusa dahil sa opposition, pagsasalungat ng evil people, mga Jews in the context of the Galatians, Judaizers also, and in the context of modern America and the Philippines, mga liberal, mga feminist, mga LGBT movement at iba pang mga movement ng tao to justify their sin. Now so, sinabi ng Panginoon sa kaniyang mga disciples, You shall be hated by all men for my name's sake Prankang sinabi ng ating Panginoon that the world will hate you because of me Kaya kaya'ng sinasabi dito sa Colossians chapter 1 verse 24 the call to christian service in any capacity mga kapatid is a call to suffering that's the truth kung ikaw ay tinawag sa paglilingkod, sa ating Panginoon ikaw din ay tinawag upang magdusa. Bakit si Pablo nag-bakit ang ating Panginoon ay nagpakita kay Pablo in order to show him how he must suffer in the new life to which he was called. 'Yan ang sinabi sa Colossians chapter 1 verse 24. Yun ang sabi po dito sa Colossians 1:24. Ngayon nagagalak ako sa aking mga pagtitiis alang-alang sa inyo. At sa aking laman ay pinupunuan ko ang kakulangan sa mga paghihirap ni Kristo alang-alang sa katawan na siyang iglesia. Now, hindi po kulang ang paghihirap ni Kristo alang-alang sa kaligtasan ha? Alang-alang sa pagtubos and justification? Hindi po. Ang sabi dito, alang-alang sa katawan. So mga believers na. Wala po itong kinalaman sa salvation mga kapatid mga kaibigan. Struggle ko ito nung nagumpisa pa ako sa pangangaral ng salita ng Panginoon. Now, si Satanas ay galit na galit sa mga uh, sa sa ating Panginoong Hesus Kristo. Satan really hates the Lord Jesus Christ, and Satan is constantly waging war against the Lord Jesus. Pero si Jesus ay nakaupo na sa kanang kamay ng Diyos. Hindi na ma-reach ni Satanas sa colloquial pa na pagkapagsasabi, hindi na ma-reach. At sino ang inaatake ni Satanas? Inaatake ni Satanas ang, ang ating Panginoong Jesus through his attack against the followers of Christ. Kaya kumikilo si Satanas upang kamuhian ng iglesia ng mga tao dito sa mundo. Evil men na namumuhi sa katuwiran na tumiibig sa kasalanan at binubulungan ni satanas ang mga masasama to persecute the children of god and he makes bitter enmity in the hearts of these evil doers against god's children yun ang sinabi sa genesis chapter 3 verse 15 after all yun ang katotohanan nung si kristo ay nandito sa mundo according to the bible nagdusa siya ng maraming mga pagdurusa at kung nagpapatuloy pa si kristo dito sa mundo patuloy pa rin siyang magdurusa ng maraming pagdurusa dito sa mundo. Pero si Kristo ay wala na dito sa mundo at nandun na nakaupo sa kanang kamay ng Diyos. Now, si Satanas ay kumikilos pa rin against Christ. Hindi niya directamente maatake ang ating Panginoon, kundi ang mga tao ng Diyos, the spiritual body of the Lord Jesus Christ. At gaya ng kapighatian na naranasan ni Kristo nung nandito pa siya sa lupa, abay hindi nag-diminish ang intensity ng pagkilos ni Satanas laban sa iglesia ng ating Panginoon, the spiritual body of Christ. At tayo dahil kabilang tayo sa katawan ni Kristo. The Bible tells us that we suffer with Him that which remains of His suffering. Kasi kung sa totoo lang, kung nagpapatuloy si Kristo dito sa mundo, magdurusa at magdurusa pa rin siya. But it is not only his suffering na kabahagi tayo, no? Siyempre, kabahagi tayo sa kapighatian. Yun na ang sinasabi ng ating Panginoong Heso Kristo. Pero kabahagi din tayo sa tinatawag na consolation. Kabahagi tayo. 2 Corinthians chapter 1, verse 5 to 7. Ano sinasabi ng 2 Corinthians chapter 1 verse 5 to 7? Matapat ang ating Panginoon after suffering. There is really consolation. 2 Corinthians chapter 1 verse 5 hanggang sa 7. Ang sabi po dito, sapagkat kung paanong sumasagana sa atin ang mga pagdurusa ni Kristo, sa pamamagitan ni Kristo ay sumasagana rin sa atin ang kaaliwan. Okay. So balit kung kami man ay pinahihirapan, ito ay para sa inyong kaaliwan at kaligtasan. At kung kami ay inaaliw, ito ay para sa inyong kaaliwan na inyong dinanas kapag kayo'y matiyagang nagtitiis ng gayon ding paghihirap na aming dinaranas. Ang aming pag-asa tungkol sa inyo ay matatag sapagkat nalalaman namin na habang kayo'y karamay sa aming pagdurusa kayo ay karamay din sa aming kaaliwan so you see we do not only share the suffering of Christ but we also share the comfort and consolation of Christ at matamis po ang consolation after suffering i tell you matamis iyon ang dahilan kung bakit sinulat ni William Cooper ang himno na Sometimes a light surprises the Christian when he sings. It is the Lord who rises with healing on his wings when comforts are declining he grants the soul again a season of clear shining to cheer it after rain. At pangatlo at panghuling punto the ongoing ministry of suffering. Huwag po tayong umasa na there is a point in time habang nandirito pa tayo sa lupa na walang suffering. No, wag tayong umasan niyan. There is what we call the ongoing ministry of suffering. Nagpapatuloy po yan. Ministeryo yan. Kaluob yan ng ating Panginoon. Bakit? Dahil ang offense of the cross, the offense of the gospel ay hindi po nagwawakas. Si Satanas ay patuloy pa rin sa kanyang business. Kung Kaluoban pa ng Panginoon na mananatili pa tayo dito sa mundo sa present fallen condition of the world mararanasan at mararanasan natin ang ongoing ministry of suffering and again kaluobian ng Diyos dahil ang suffering po ang nag-uudyok sa atin na manalangin at lumapit sa ating Panginoon at tumawag sa ating Panginoon. God's purpose in this world primarily mga kapatid, mga kaibigan ay hindi po to make us happy. Hindi yan ang purpose ng Panginoon. Uh, he saved his people to make them happy? Hindi po yan ang purpose. Why did Christ save his church? Christ saved his church to make us holy. Not to make us happy. That's only secondary. But Christ saved his church to make us holy, to make us more like Christ. At kung tayo ay nagiging banal, ang happiness consequence lang yan ng pagiging banal natin. Kaya sa Beatitudes of Matthew chapter 5, Blessed are the meek for they shall inherit the earth. Blessed are they that mourn for they shall be comforted. So kung tayo po ay nagiging banal. We will be happy as a natural consequence. Pero ano po ang proseso sa ating kabanalan? Ang proseso sa ating kabanalan ay suffering. He lets us suffer these things na nagde-develop ng ating character at nag-a-assure ng ating kabanalan. At ang mga bagay na ating pinagtitiisan in the process Kalooban po ito ng Panginoon sa atin. Binasa natin kanina sa 1 Peter. Kaya hindi po tayo dapat magreklamo kung nakakaranas po tayo ng mga kapighatian. But we should willingly suffer the will of God. Yun ang sinabi ni Apostle Peter. Knowing that it will work for us. A far more exceeding and eternal weight of glory. Now sometimes, tayo ay nagdurusa for for doing well. Binanggit ko kanina yung uh, last Friday, I think that was last Friday, na merong nagdurusa, nakulong for telling the right thing. Grabe, no? Ah binanggit ko pala sa Bila Vista. Nabasa ko lang kasi sa sa kwento doon sa Google. We are often misunderstood. Ang mga Christians ay misunderstood sapagkat ang holiness hindi yan popular with the evil doers. And the majority of the population of the world are evil doers. At sinabi po ng 1 Peter chapter 2 verse 20 sa atin once again. Please turn there. 1 Peter chapter 2 verse 20. Sabi po dito, sapagkat anong pakinabang na, na kapag kayo'y nag nagkakasala at hinahampas dahil dito ay inyong tinatanggap na may pagtitiis. Ngunit kung kayo'y gumawa ng mabuti at kayo'y nagdurusa dahil dito at inyong tinatanggap na may pagtitiis, ito'y kalugod-lugod sa Diyos. Tukuha natin. Sometimes we suffer for doing well. And when we experience suffering for doing well, ito ay kalugod-lugod sa Diyos. Kaya ang mga Christian ay maaari po tayong magagalak in the midst of tribulation. Katulad ng mga early Christians, we can rejoice that we are counted worthy to suffer affliction alang-alang sa pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo. Meron po tayong promise. 2 Timothy chapter 2, verse 12. Anong sinasabi ng 2 Timothy chapter 2 verse 12? Malinaw po ang language ng scriptures. Kung tayo'y magtitiis, maghahari naman tayong kasama niya. Kung ating ikakaila siya, ay ikakaila rin niya tayo. So what is that in English? If we suffer, we shall also reign with Him. Ang problema kasi, may maraming mga immature Christians na gusto nilang mag-reign nakalimutan nila na bago pa ang reigning, bago pa tayo mag reign with Christ, ay kinakailangang suffering muna. If we suffer, we shall also reign with Him. Now, almost anyone ay willing na mag reign mamuno kasama ni Kristo, pero hindi willing na maranasan ang suffering ni Jesus Christ mula sa Getsemani patungo sa cross ng Kalbaryo. Tayo ba ay willing na mag kasama ni Kristo? At pasanin natin ang reproach ng cross? Reproach, panghahamak dahil sa minsahe ng ibanghilyo at uh, pag-uusig ng mga evil men at maging kay satanas. And to suffer various things that may come upon us in this life, are we willing to suffer? Uh, magandang isipin yung reigning no we will reign with Christ dahil puputungan tayo ng crown of righteousness kamay mismo ng Panginoon ang mag-crown sa atin at uh, tayo ay upu upo sa kaniya kasama doon sa trono kaya masayang isipin magandang isipin nakakatuwang isipin pero bago yan mangyari kinakailangan mauna ang suffering malinaw yan oh If we suffer, we shall also reign with Him. Suffering must come first. Ang humiliation ay kinakailangang mauna kaysa exaltation. Yun ang pattern sa buhay ng ating Panginoong Iso Kristo. Ang labor ang mauna kaysa sa reward. Ang suffering ay kinakailangang mauna bago ang kaaliwan. Kaya pagtiisan natin kung ano ang niloob ng Panginoon na ating mararanasan, With patience, and we are looking forward to the glorious hope na ibinigay ng Panginoon sa atin. Merong hangarin ang Diyos. God has certain things na hinangad ng Diyos or ninais ng Diyos na ma sa bawat isa sa atin. At ang mga bagay na ito, ano ba ang hinangad ng Diyos ay ang at kundi ang ating kabanalan. At ang bagay na ito ay ma-accomplish sa pamamagitan din ng kapighatian. At niloob ng Panginoon na i-accomplish ang ating kabanalan at pagiging kawangis kay Kristo sa pamamagitan din ng kapighatian. 1 Peter chapter 5 verse 10. First Peter chapter 5 verse 10. Sabi po dito, at pagkatapos na kayo'y magdusa ng sandaling panahon, ang Diyos ng buong biyaya na sa inyo'y tumawag tungo sa kanyang walang hanggang kaluwalatian kay Kristo, ay siya ring magpapanumbalik, magpapatibay at magpapalakas sa inyo. So ang suffering pala ang pintuan tungo sa lahat ng mga bagay na ito. Eh, kinakailangang ma-settle ng ating isipan, ma-establish. Tayo po ay merong malawak na pananaw patungkol sa suffering upang hindi tayo mag-murmur, upang hindi tayo mag-reklamo at paratangan natin ang Panginoon kung mararanasan natin, natin ito. Yung salita ng, ng mundo, business world, na no pain, no gain kung totoo 'yan sa business world ay mas lalong totoo yan sa ating Panginoon. God knows that it takes suffering in order to mold us into the image of Jesus Christ. That's why he allows us to suffer. But in the end, this is really worth it. At pagkatapos ng lahat-lahat ng mga ito, tayo po ay aawit kasama ng ating Diyos. Tayo ay mamumuno kasama niya. Tayo ay ikakasal sa ating bridegroom ng ating Panginoong Heso Kristo. So itong mga bagay na ito ay pinaniremind ni Pablo sa mga taga -Galasya. Kumusta pala yung suffering ninyo para kay Kristo? Ano, walang kabuluhan yon? You compromise the gospel? You compromise the gospel, you water down the gospel dahil napapagod na kayo sa pagdurusa alang-alang kay Kristo. Sabi ni Pablo, kung ako ay nag-preach pa rin ng pagtutuli, bakit pa ako nagdurusa hanggang ngayon? In other words, the gospel is really offensive. Wag, put, wag nawa tayong mapagod sa persecution and opposition let us continue to stand up stand up for jesus yun ang argumento ni pablo laban sa uh, sa sa mga mananampalataya argumento ni pablo sa kaniyang pagtatanggol sa doctrine of justification by faith alone in christ alone at umapilar si pablo sa common na karanasan ng mga mananampalataya patungkol sa suffering so in conclusion mga kapatid mga kaibigan ito po yung common na karanasan ng lahat ng mga Christians na ni-remind ni Pablo sa mga mananampalataya doon sa Galacia. Narinig nila ang Ibanghelyo, inihatid sa kanila sa pamamagitan ng, ng pangangaral ng Ibanghelyo. The message of truth, the message of content. At tinanggap nila ang mensahe. Sinabi ni Pablo, ang banal na espiritu ang nag-enable sa kanila na makinig at manampalataya. Tinanggap din nila ang banal na espiritu, the agent of regeneration, the power of holiness. And the Holy Spirit is the sweet comfort and presence of God. At naranasan din ng mga taga ang conflict, ang suffering dahil sa kanilang pagtanggap sa Ibanghelyo. Itong mga bagay na ito ay common na mga karanasan ng lahat ng mga mananampalataya kay Kristo. Ang tanong dito, are they, they part of your testimony? Kabilang ba ito sa patutuo mo, kapatid, kaibigan? All of us ay nakarinig ng pangangaral ng Ibanghelyo. All of us have had the gospel delivered to us. Kailangang panghawakan po natin ang Ibanghelyo na ating narinig all of us ay tinanggap natin ang Ibanghelyo through the hearing of faith. At ang bawat mananampalataya ay nakatanggap ng kaloob ng banal na Espiritu na siyang nagbibigay sa atin ng kalakasan na magpatuloy. And all of us, kung ikaw ay tunay na Christian, ay nakakaranas ng kapighatian nakakaranas ng pag-uusig alang-alang kay Kristo. Naway panghawakan natin itong mabuti. Hebrews chapter 10 verse 22 to 23. Let us hold fast to our confession, mga kapatid, mga kaibigan. Hebrews chapter 10 verse 22 to 23. Tayo lumapit na may tapat na puso sa lubos na katiyakan ng pananampalataya na ang mga puso ay winisikang malinis mula sa isang masamang budhi at nahugasan ng ating katawan ng dalisay na tubig panghawakan nating matatag ang pagpapahayag ng ating pag-asa ng walang pag-aalinlangan sapagkat siya na nangako ay tapat. Panghawakan natin ng matatag. Para sa mga kaibigan natin na wala pa kay Kristo, sana po ay natanggal yung yung maling konsepto ng mga Christian ay exempted sa suffering. Parihong nagdurusa ang mga Christians at mga hindi Christians. Nagkakakanser din ang mga Christian. Nagkakakanser din ang mga wala kay Kristo ang mga makasalanan. Wala pong pinagbago. Walang pagkakaiba. Ang pagkakaiba is that we have hope of eternal life. Ang pagkakaiba ay merong kapatawaran. Lahat po tayo ay mamamatay et pa ilang boteng anti-aging tablet ang iinomi natin i-inject natin sa ating katawan si Imelda Marcos nag siya ang pinakaunang babaeng uh, punong-puno ng kahibangan na nagpa-inject ng stem cell dito sa Pilipinas along with Juan Ponce Enrile silang dalawa first batch ng stem cell dito sa Pilipinas kaya siguro tumanda ang mga yan pero tumanda tumanda tatanda at tatanda pa yan, ang conclusion pa rin yan, six feet under the ground. Pero hindi po hanggang dyan. After death, there is judgment. Na walang pinagkaiba ang, ang karanasan natin dito sa mundo. We share sufferings in this life. Ang mga Christians ay inuusig dahil tumitindig sa katotohanan but there is glory that awaits us. There is glory that awaits us. Kaya kaibigan, ikaw ba ay nagdanais na maligtas, maging handa para sa kaligtasan mo, magsisi ka sa kasalanan mo at manampalataya ka kay Kristo. Talikuran ang kasalanan at magtiwala sa kasapatan ng dugo at katuwiran ng ating Panginoong Heso Kristo para sa iyong kaligtasan. Gawin mo ito ngayon, kaibigan. Isuko mo ang buhay mo sa ating Panginoong Yesus. Tayo po ay manalangin. Salamat po, o Diyos, sa pagpapaunawa ninyo sa amin sa Ministry of Suffering. Hindi kami magrereklamo, hindi namin kayo paratangan, bagkos ay pinaunawa ninyo sa amin na ang suffering pala ay faithful minister. It is a gift na ipinagkaloob ninyo sa amin upang kami ay umapit sa inyo, magtiwala sa inyo upang kami ay umiwas sa kasalanan. At sa mga kaibigan namin, nawa po ay magsisi sila sa kanilang kasalanan at manampalataya kay Kristo lamang bilang kanilang Diyos at tagapagligtas. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.